Pinoy Bus Driver TV. Ya, tiket itu bisa cepir DPI Arastri ya, Arastri ya, DPI sa tiket sa Piri Pascal ya, no? Sa sasakyan sa ito sa Coast Guard. Shoutout nga pala sa mga ating Coast Guard dyan dito sa Piri Matnog Matnog Pier kung sino tayo. Sila si Sir. Shout out mga Sir. Shout out. Huwag sila yun. Wala pa yung Piri Pascal. Salon. Mauranon sa Bicol. Ano pa yung partner ko sa loob? Ako sa labas, nagbili ng pagkain. Pananghalian na naman namin dito sa bus, Bicol. Ito na, Bicol. Dito na si partner. Nagbili ng pagkain. Ayun o. Kasama namin si Hannah Joy. Ang pamagin. Ito na sa school. Yan si Migo. Makas Migo, Bicol. Maas. Gutom na ang mga spot. Yan na, pagsito. Pakas na. Ginoto na yung mga supot eh. Pagsito tayong. Kaya lang kayo. Wala naman na yung papasayaro dito. Ito na, pagbisit. Padahon na yung pinapaskat. Ayan, dapat na pitlang ko tayo sakay dito. Laki ng alon dito. Oh. Ayan, tatlo ba? Mas kerap. Pwede nang Metro Davao. Pwede nang Metro Davao. Apa yun dito? Yan. Dalawang Davao.
at yung isa. Biluset, magandang hapon. Ito na ang hinintay natin. Sinigo, Edwin, Pere Pascal. Dahil sunod ng barko. Ay, barko, mas kung sila na Pagalaw po, ang dagat po sa Pagalaw. Kaya na, sumatay ka na. Kailangan na sa Sinigo, Puset. Dapat semua dengan Pere Pascal kan? Kami to dahil sa Bangkong Fair, Bicol President Nico Regular Rayo, Dilabahan Oksiyonay So, from Masbate, Mayo na Aglaw, Rayo, Dilabahan. Umaga na tayo makarating na masin sa Bulusan, umaga na. Inner, Gara, Apolinario, sila lang, hindi na natatapos, hindi na noon. Sa Phoenix mag-live ka. Anyways, ingat lagi bakas sa kabayo sulit pan bigo. Salamat bigo sa mga nakamasmati dyan. Erwin, Timbaga, ingat mo, salamat bigo Marlon, ingat mo, Paano bigo, ingat kayo, salamat bigo Pere Pascal, Edwin. Hindi pa tayo naka-onboard, binubusin. Dito pa tayo repair. Mark Rosmond, Aligre, shout out, always watching. Salamat binubusin. Follow nyo. Oy, sir! Mayo ako, sir! Muna kwan binubusin. Papalpa. Brent Lazar. Anong Port Tobos? Matnog, binubusit, Matnog, Bicol. Patawin tayo ng Samar. Dominic, Francisco, may Pascal, Parigo. Yan, Pascal na binubusit ako. Pascal, F12. Yan. Driver, matigdas. Masama, panahon bigo, mahangin ulan. At maalon. Itablan, Dansky.
4 PM, Bigo, pusit. Ingat palagi, Bigo, sa biyahe. Edward Braga. Pinordano. Roger Moro. Ayok. Shout out daw. Oh, shout out po sila. Victor Balidi. Ingat. Biyahe, Bigo, pusit. Salamat, Bigo, pusit. Leo Ross, shout out Bigo from Caloocan. Ingat sa biyahe, Bigo, pusit. Salamat. Edward Braga. Uwe, pusit ya. Uwe, pusit ito, pusit. Uwe, pusit, no? Karaw ng parko mo. Magkalaw ng parko mo, no? Laki ng araw mo. Laro ng baka sakali, pusit. Araw. Laro ng baka sakali, pusit. Kaya may raman pagdawang ang perpas. Idol, Manilits, Isnel, Arnold. Sa taong Silo from Oslo, Cebu. Oslo man Cebu. Cebu man yan, Oslo. Ako nada si Ondi dia, nada si my friend dia. Oslo lang. Si Edward Braga. Si Brian Braga, Oslo lang. Brian Brinox. Mark Corsi. Hello, Bigo. Ingat lagi sa biyahe. Salamat, Bigo, pusit. Ya, pagkarawa si Brinox, si Edward Braga. Nakapaypay yan, nakapaypay. Dan o, Alcala. Ingat, boss. Salamat, Bigo, pusit. Kasa niya makaroon na Edward Braga. Brinox. Wala mo yung trabaho rin kaya nagtapat pa tayo mo kung sila tayo. May mga vlog ang driver o Petro, hindi ka pusit. Yan yung sila. Panoorin nyo lang yan kung paano na daong si Pere Pascal. Ayan, stop. Panoorin natin yan kung paano sila daong dyan pag sutay. Jan, Beko, Salomon, shout out Bigo sa pamilya ko dyan sa Ligao City, Albay, from Santo Tomas, Batangas. Shout out daw sa pamilya ni Jan Beko Salomon sa Albay City, Ligao City. DRB Quinones Malon Migo Amping Permi sa biyay Pugsitay, salamat Migo Pugsit. Jerwin Romagos, good afternoon sir. Ingat po, salamat Migo Pugsit. Ingat sa biyay Pugsit. Salamat Brenox.
John Africano. Pa-shout out naman idol. Shout out John Africano. John Rico Solomon. Nakita kita amigo kahapon dumaan dito sa may MC do ng Santo Tomas. Ano pa? Wala na. Kamay na lang po. Gawin na lang. Dagay pa zero, pabalik. Pabalik na kan? Oo, okay. Bas, doon sa... Bas. Uy, Oo. Ay, tamo po may kayo na makabawi. igang kagayan pa na nga ako. Kaya ka? So, ikaw. Kala kayo sa zero eh. Oo. Mangaway, okay pa sa yun. Mo ba? Oo, ay. Gusto mo mo ka ulit na. Brian Agas, Sagayaga. Pa-shout out, idol. Brian Agas, Sagayaga. Jubari Masida, Jubari de la Cruz. Ikaw, sana kayo dito sa Matnog. Kent Harvey Adrian Palanas. Gabi na naman kayo makadaan dito sa Katbalugan. Ikaw, visit, gabi na naman tayo nito. Noel Paulino. Shout out, Pico Pugsit. Papasok na tayo. Kasi mataas yung rampa.